Welcome back sa Tol Diox Channel. Rekta na tayo agad sa kwentuhan sa episode 5 ng Toldioxeries. Let's go! Tol, kung napanood mo yung episode 1 ng Toldioxeries about sa achievements ni Tol Diox in 7.5 months of trading, ngayon isi-share na ni Tol Diox yung 3 stocks winner niya which is naging part of that achievement. Makikita mo din yung 3 stocks na to dun sa mga screenshots na na-share ni Tol Diox sa episode 1. Ay, may nakalimutan pala si Tol Diox. Please press pala muna yung subscription button, bell button, and like button. Pakishare na din Tol para mas marami tayong kakwentuhan. Ang unang stock winner ni Tol Diox ay dito CME Holdings Corporation with the stock symbol of dito. Take note lang Tol hindi ko na ikukwento yung mga description ng companies. Baka kasi antukin ka na eh. And yung chart na isi-share ni Tol Diox is yung from June 2020 to Feb 2021, which is yung 7.5 months trading journey ni Tol Diox. Eto Tol, yung chart ni dito. Kung makikita mo, from June 2020 to Feb 2021, tumaas ang price ni dito from 3.73 pesos to 16.40 pesos, which is 339.68% gain. Ang pangalawang stock winner ni Tol Diox ay ACEN Corporation with the stock symbol of ACEN. Ito yung chart ni ACEN Tol. Kung makikita mo, from June 2020 to Feb 2021, tumaas ang price ni ACEN from 2 pesos to 7.75 pesos, which is 275% gain. Ang pangatlong stock winner naman ni Tol Diox ay Merrimark Consumer Corporation with the stock symbol of MM. Ito yung chart ni MM Tol. Kung makikita mo, from June 2020 to Feb 2021, tumaas ang price ni MM from 3.60 pesos to 7.06 pesos, which is 96.11% gain. Ang tanong Tol, paano ba nalaman ni Tol Diox na magiging winners yung 3 stocks na yan? Yan ang pang 6 process ni Tol Diox. 5 methods how Tol Diox identified the next stock winners. Tol, yung mga justifications ng mga methods na to ay nasa episode 4. Need mo mapanood yun para mas maintindihan mo yung magiging kwentuhan natin ngayon. Number 1, hard work. Tulad ng meaning ng PG ni Tol Diox sa episode 1, process and hard work. Hindi po pwede na nakaupo ka lang Tol at nag-aantay na lumapit yung mga stocks na yan. Tingnan mo tong quote na to from Ann Landers. Opportunities are usually disguised as hard work, so most of people don't recognize them. Very straightforward, di ba Tol? Kahit ilang opportunities pa yan, kung hindi mo pagtatrabahuhan, useless Tol! Number 2 method, checklist of criteria. Anong ibig sabihin nun Tol? Meaning, meron kang list of criterias depende sa preference or style mo. Quick example, bibili ka ng cellphone. Bago ka bumili, meron ka ng criteria na hinahanap. Dapat bigger screen, maganda ang specs ng camera, good for listening of music, at kung ano-ano pa. Si Tol Diox, syempre, meron siyang checklist of criteria sa pag-screen ng stocks, which is fundamental and technical aspect of stock or company. Pag hindi na-meet ng stock, yung mga items sa checklist ni Tol Diox, out from the list na yon. Number 3 method, stocks under watchlist. Ano naman yung watchlist? Ito na yung mga stocks na nakalusot sa unang screening mo. Those stocks that met the criteria inside your checklist. Potential winners pa lang to Tol at hindi pa tapos ang screening. Lahat ng stocks na nasa watchlist ni Tol Diox ay dumadaan pa sa second screening. May 2 methods din nga pala si Tol Diox for second screening. Una, research. Katulad ng nabanggit ni Tol Diox, fundamental is one of his criteria. Nire-research ni Tol Diox isa-isa lahat ng mga companies na nasa watchlist niya. Kailangan maganda ang fundamental standing ng company. Ano ka ba Tol Diox? Kanina ka pa fundamental dyan. Ano ba yon? Okay, sa pinakamadaling paliwanag, dapat maganda at matatag ang company. Hindi lang yung past at current performance ang pinag-uusapan dapat pati future ng company. Dapat maganda ang management, consistent at pataas ang earnings, dapat mataas ang sales, dapat maliit lang ang utang, maganda ang revenue, at may future potential growth. Bakit isa to sa criteria ni Tol Diox? Una, yan ang style at preference ni Tol Diox sa stock trading business niya. Pangalawa, mas gusto ni Tol Diox na mas higher percentage
yung security ng capital niya. Tol, walang makakapag-predict ng future. Paano na lang if yung company na nabili mo ay hindi maganda at matatag at biglang nag-declare ng bankruptcy? Zero, tol, zero. I-distribute na lang ang remaining assets niyan sa investors. At tayo mga retail traders, tol, nasa pinakaulihan ng list. Swerte na lang kung may makuha pa tayo. Pero sa malamang, tol, zero, tol, zero. Sabi ko sa'yo, tol, mahaba ang explanation ng fundamental. Pinaikli pa ni Tol Diox yan, ha? Ang pangalawang method naman ni Tol Diox for second screening, speculation. Alam mo ba, tol, na ang stock trading is a game of speculation? Meaning, tol, nagbubuo ka na ng theory sa sarili mo kung anong susunod na galaw ng isang stock without any firm evidence. Inuunaan mo na yung stock sa gagawin niyang move. Siyempre, si Tol Diox, speculator din. Same nung nabanggit ni Tol Diox, ang style niya is fundamentals with technicals. Ano ba yung technical ng stock? Yan, tol, yung galaw ng stock na makikita mo sa chart. Kahit anong ganda ng fundamental, kung hindi naman pasok sa criteria ni Tol Diox sa technical, as trend follower, hanggang watches na lang yung stocks na yan, hanggang sa gumanda ang technical niya. Ang pagiging trend follower nga pala ni Tol Diox ay dapat laging uptrend o pataas ang galaw ng market index, sectors, at stocks. Eto, tol, yung speculation ni Tol Diox sa 3 winner stocks niya. Una, yung kay dito. Kung makikita mo, tol, may speculation na si Tol Diox as early as July 2020 based sa pattern. At nangyari naman na tumaas si dito hanggang February 2021. Eto naman yung kay ACEN, tol. May speculation na rin si Tol Diox as early as July 2020 based sa pattern. At nangyari naman ulit na tumaas si ACEN hanggang February 2021. Yung kay na speculation naman, tol, pasensya na, hindi na kasi makita ni Tol Diox yung screenshot niya before. Pero, bibigyan ka ni Tol Diox ng bonus. Ito yung speculation ni Tol Diox kay Now Corporation. Kung makikita mo, tol, may speculation din si Tol Diox dyan as early as July 2020. Based naman sa history ng galaw ni Now. At ito naman ang naging galaw ni Now ng September 2020. History repeats itself. Tumaas si Now at nagkaroon ng 167.36% gain. The fourth method, how Tol Diox identified the next stock winner, look for the leader. Simple lang, tol. The word itself, leader, yung nauuna. After ng first and second stock screening mo, get the number 1 to 4 stock sa watchlist mo, then monitor it closely. The fifth method, look or set the entry point. Yung entry point mo, tol, is yung buying price mo. Naka-base to dun sa speculation mo. Speculation yun, tol, ha? Let the stock show you your setup bago ka pumasok. And bonus, reminder lang, tol. Sa entry point mo, dapat lagi may kasamang exit point sa cut loss. May napansin ka ba, tol? Ang Tol Diox method ay nakapattern sa famous method na napag-aralan natin. I think primary or secondary school, which is the scientific method. Isa-isahin natin, tol. Scientific method is equals to Tol Diox method. Number 1, observation or question. Ang equivalent niyan is criteria checklist. Number 2, research. Ang equivalent din naman yan is research. Number 3, hypothesis. Ang equivalent naman yan, speculation. Number 4, test the hypothesis. Ang equivalent niyan, entry point. Number 5, analyze the data. Ang equivalent naman yan is exit point, yung profit taking or cut loss. At ang huli, number 6, report or conclusion. Ang equivalent niyan is yung gain or loss. Naka-gain ka ba o nag-loss ka sa ginawa mong trading? May isang tanong, tol. Anong gagawin ni Tol Diox if hindi naka-align lahat ng mga items as per sa basis niya sa pagbili ng stocks? Wala. Continue to observe and monitor lang si Tol Diox. Stock trading is all about the right stock and right timing. Kagaya nung nasabi ni Tol Diox, stock trading is not a getting rich quick scheme. At baka narinig mo na to, Rome was not built in a day. Meaning, you need time to create great things. Disclaimer lang, tol. Hindi sinasabi ni Tol Diox na perfect or best method yung ikinuwento ni Tol Diox para ma-identify mo ang next stock winner. Tulad ng nasabi ni Tol Diox, kanya-kanya yan.
Depende sa style at preference mo. Need mo muna kilalanin ang sarili mo. At lagi mong tandaan, tol, sa stock trading business, walang best at perfect method or strategy. Tol, dito na pala nagtatapos ang Toldioxeries. Baka kasi sawa ka na sa kwento ng buhay ni Toldiox eh. Abangan mo na lang, tol, kung ano naman yung mga bagong susunod. Salamat, salamat, salamat.